Hi, my name is Angel Rivero, and with me right now is Doktora Helen Valina. Hi, Doc! Hello! Marami po tayong mga tanong mula sa Facebook, and one of them is regarding PCOS. Mukhang very intrigued sila by it, and isa siyang topic na pinag-uusapan palagi. Pwede niyo po bang i-explain kung ano ba talaga ito? Okay. So, yung PCOS, ang tawag natin yung polycystic ovary syndrome. So, kaya siya tinawag ng polycystic kasi parang meron tayong criteria para tawagin ng isang babae na merong polycystic ovary syndrome. So, banggitin ko na lang din. Yes, so, it's 2 out of 3. First, meron kang polycystic ovaries on ultrasound. Okay. So, ibig sabihin, yung ovaries mo is parang ang appearance niya maraming multiple cysts. Oh. But, hindi actually yung katulad nung sa ibang babae na kailangan mong operahan. Kasi talagang ovarian cyst. Okay. Actually, yung maliliit lang, multiple, na actually those are your eggs. Oh! Na medyo lumaki lang, but hindi kasi nag-ovulate. So, hindi pumuputok. Pero hindi po siya cyst? No, ang problema yun kasi ang tawag natin, polycystic appearance. Okay. Ovary. So, that, and then yung mga babaeng irregular ang period, ibig sabihin nagsiskip ng menses, and then yung mga hyperandrogenic. What's that? Yeah. Ang ibig sabihin nun, medyo mataas yung hormones ng androgen or yung testosterone. Okay. So, kahit babae tayo, meron tayong hormone na mga pang lalaki din. Except, you didn't know that! Except that, mas mataas yung levels na yun sa mga babae may polycystic ovaries. Okay. So, kung meron kang 2 out of 3, meron ka ng polycystic ovary syndrome. And then, once you have the polycystic ovary syndrome, does that mean na medyo doomed na kayo when it comes to fertility? No, not really. It's one of the most common causes at ito rin naman yung madaling i-treat. Okay. So, yung incidence po niya ay mataas? Yeah, mga around, sa mga infertile couples, mga around, well, in general, it's around 15-20%. Oh, medyo mataas nga. Pero mas mataas pa kung sa mga abnormal bleeding na or irregular period. Yun yung pinaka-common na cause. I see. Is that something na namamana? Yes, oo. Okay. So, parang yung risk factor is actually yung diabetes kasi it's a hormonal imbalance eh. Okay. Hormonal imbalance, sabi ko nga mas mataas yung levels mo ng testosterone or androgens kumpara sa ibang babae. I see. But ang cause nun is yung sugar problem. May problem kasi insulin. Okay. Hindi masyado nagagamit sugar, nagkakos ng hormonal imbalance, and then nagkakaroon ng problem with ovulation. Oh, so diba, konektado sila. Yeah, so hindi sila nagme-menstruate regularly kasi hindi rin sila nangitlog regularly. Oh, okay. So, paano ka mabilis mabuntis? Hindi ka monthly nag-ovulate. So, mas matagal, diba? Oo nga, oo nga. Hindi rin po ba na-address sa diet yon? Parang, okay, babawasan ko yung sugar ko. No, actually, yun yung number 1 na treatment, lifestyle modification. So, dapat yung patients, advice mo is, kailangan ko operation. Kailangan ng diet, and then bawas tayo sa sugar. Okay. Kasi pwede namin bigay lahat ng medications, pero syempre kailangan yun yung pinakamaganda eh. Para maging mas natural yung pag-heal. Mas madali talagang mag-treat kung pati yung patient nakikooperate. Alright. Now, sabihin natin, Doc, na, sige, nagko-cooperate sila, kumakain sila ng mga masusustansyang pagkain na low in sugar. Ano po yung mga susunod na treatment doon? So, pagkatapos namin i-check yung mga hormonal problems, what we give, kasi diba ang sabi ko ang problem is hindi sila nag-ovulate. So, ibig sabihin, hindi sila nag-produce ng egg monthly. That's why hindi sila nagkakaroon ng period monthly. So, ang binibigay namin is yung ovulation-inducing drugs. So, ibig sabihin, bibigay kami ng medications para mag-produce ng egg na magmamature and eventually dapat puputok din. I see. Para maging fertile. I see. Ano po yung success rate of drinking these drugs that help you ovulate? Medyo sure ba po na mangyayari talaga siya? Most of the time, yes. Except dun sa mga very nga hindi mo makontrol din yung lifestyle. Okay. Nasa sa inyo na. So, if you take yung mga medications na yun, kasi ang ina-approximate natin is around fertility na 20% per month. Yun yung normal eh, yung cycle para maging mabuntis. Alright. So, with yung pag-take natin ng mga gamot na yun, na-reach natin yung around 15 to 20% of that. Okay. So, kung kunyari po, Doc, na na-achieve nyo na, nabuntis siya, habang nagbubuntis siya, may risk factor pa rin ba yung PCOS? Yes, kasi they are very high risk of developing health-related diseases. Hypertension, diabetes is number 1 kasi nga, di ba, insulin yung resistance, yung pinaka-cause. So, dapat talaga bantayan mo siya na hindi siya mag-develop ng diabetes in the future. And then, yung mga cardiovascular diseases, hypertension, heart disease. Wow! Nakakatakot. Yun pong mga diabetes and hypertension na they may develop, will that be confined within the pregnancy or parang forever na siya? not only during pregnancy, even after pregnancy, siya forever na siyang permanent ang polycystic eh. So, lagi kong sinasabi sa patient. Kasi pag minsan sabihin polycystic, and then babalik sila, Doc, meron naman sa ultrasound. Of course, hindi laging namawala sa ultrasound yung polycystic appearance ng ovaries. So, they just have to manage it and live with it. Okay. Under control naman eh, kayang-kaya. Kaso nga lang, hindi siya mawawala. I see, I see. So, bukod po, Doc, sa PCOS, from your experience, ano pa po yung mga ibang dahilan na madalas nyong nararanasan in your patients na reason for infertility? Yung isa pang common kasi is pelvic endometriosis. Oh, yung endometriosis na yan. I see. So, yun yung mga, ano naman, babae, usually they present with, besides infertility, yun yung mga nagpipain or merong dysmenorrhea during period. So, meron po talagang manifestations that will probably give them clues that they have this condition. So, yung pinaka-common is dysmenorrhea talaga. Okay. Tapos yan, for example, natatagalan na sila magbuntis, at least 6 months, pwede na talagang mag-consult ng mga infertility specialist para ma-check. So, yung bottom line po is to consult professional help. We have our reproductive doctors, reproductive health, and fertility doctors. Meron po ba kayong advice na mabibigay sa ating mga viewers about fertility in general? Okay. So, siguro ang napansin ko lang sa mga patients, number 1, they have to overcome their fear kapag matagal na silang hindi nagbubuntis. Kasi natatakot sila, instead na mag-seek ng consult, hindi na lang nila inaalam kung ano yung dahilan. Oo, so, number 1 is, yeah, seek, overcome your fear and then seek doctors counseling, counseling para dun sa fertility. And then, once na nagpapaalaga na sila, be patient. And although it's very stressful, di ba? For them, very stressful and nape-pressure talaga sila. Sana they try to be positive all the time and then be patient. So, darating din siya. Hindi po ibig sabihin na porket they're already working with a doctor together, ay siguradong magbubuntis na sila agad. Yan, hindi laging ganon. Okay. It's a step-by-step process. Basta be patient and then pray. And pray. Be positive, guys. Yes. Maraming salamat, Doc. Okay.